Okay, hello mga momshies, popshies at mga anakshies. Ayan. And for today's vlog, ayan, ako po muli ang inyong makakasama. My name is Momshi G and ngayon po kasama natin ang kapatid ni Brenda na bunso, si Cara, at ang kanyang mga pamangkin. Ang panganay na pamangkin na si Dave at si Carlo. Ayan. So, ngayon, magkukwentuhan lang tayo since nandito naman na tayo sa farm ng inyong tito, no, ng inyong kuya. Okay, bago ang lahat, tawag dito, gaano kayo ka-close ni kuya mo? Close ba kayo? Nagkukwentuhan kayo? Nagkukulitan din kayo? Nagkukulitan din kayo? Hindi. Anong naaalala mong ano? Anong naaalala mong unang regalo sa'yo ni kuya mo? Yung sapatos. Yung unang-una pa, nung bata ko. O yun na yung naalala mo? Hindi ko na alam. Sapatos na. Sapatos na agad yung naalala mo. Kayo, ano yung unang gift sa inyo ng tito mo? Yung sapatos ko. Yung sapatos ko. Yung si MC? Ay, yung si MC natin. Okay. Ay, hindi sense yung akin. Ay, una pa tong cellphone sa Ikaw cellphone. Okay. Ganito. Si tito nyo ba or si kuya nyo ba stricto? Or ano ba siya, mahigpit? Ganyan. Oh, may pizza. Pero Mahigpit. kung makulit kami, doon sa mga galit. Makulit. Paano kulit? Paano kulit? Saan siya, ano yung kinainisan niyo? Halimbawa yung pag napaaway kami, pinapagalitan niya kami. Nasisita kayo. Ikaw napagalitan ka ng kuya mo? Ano yung ginawa mo na nakasalanan? Ba't kanya pinagalitan? Naalala mo? Naalala mo ba? Paano yung ginawa mo kaya siya nagalit sa'yo? Hindi mo na rin maalala. Okay. Kasi matagal na yun. Matagal na. Okay. Nung bumalik si tito nyo mula sa Pinoy Big Brother, mula din sa Pinoy Big Brother journey, or ano yung naramdaman ninyo nung nalaman nyo na papasok ng Pinoy Big Brother si tito nyo? Masaya kami. Masaya. Kasi Tignan pa kami. matagal na kasi niya ang pangarap yun. Kaya sobrang saya namin nakapasok. Pag bata pa siya, Noon pa. Alam nyo rin talaga yun ang gusto mo. Ikaw, nung lumalaki ka, alam mo na artista si kuya mo? Hindi. Hindi mo alam na lumalabas siya sa TV or sikat na si kuya mo? Hindi. Bakit? Hindi ka pala sa social media. Oh, okay. Kung nagagalit si tito nyo, paano kayo bumabawi? Paano kayo ba naglalambing? Or siya ba malambing? Ganun? hindi. Kami. Kayo ang naglalambing. Paano ka maglambing kay kuya? Dali, paliwanag mo lang paano ka naglalambing sa Anong tawag mo ba sa kanya, Manoy? Kuya talaga, okay. Paano ang lambing mo sa kanya? Nag-chat ka sa kanya or nagsasabi ka na lambing? Hindi kami friends. Hindi kayo pa rin sa FB, hala? At paano ka maglambing kay kuya? Halimbawa may hihingiin ka kay kuya. Ikaw ba nanghihingi ka kay kuya mo? Hindi. Basta nagbibigay na lang siya. Kung saan na lang. Hindi kasi kami kung nanghihingi kami, hindi namin pinag sa kanya. Yung nanay pa. Si Mama Sita. Yung mamasita pa una. Tapos, siya na yung magsabi eh. Kay tito mo. Ikaw, paano yung love, pagpapakita mo ng love kay tito mo? Paano ka maglambing? Nag-uusap pa sa kami minsan. Tapos, Yung alam ko yung lambing na siya yung kusan ng bunot sa kilikili. Okay. So kapag ganon, matik yun, meron kayo pinag-uusapan. Ano yung pinakamalalim na napag-usapan yung tito mo? Ano yung topic? Ano yung pinakagusto mo naging usapan mo?
Hindi, kung meron kang isa lang maalala, ano yung madalas yung pag-usapan? Tungkol ba sa pag-aaral mo, sa kinabukasan mo, kung ano ka, ganun. Ano, pinag-usapan namin yung pag-aaral na Pag-aaral kami sa na, ano kailangan namin sa school. kung ano kailangan sa school, sabihin lang. Okay. Ikaw ba, ano bang gusto mo maging? Ano ba, pag college ka na, ano gusto mo maging? Wala ko alam. Hindi mo pa alam. Hindi mo pa alam. Anong grade mo na nga? Grade 6. 12 ka ba? 13? 11. Ikaw, ang kukunin mo kurso, ano? Criminology. Bakit? Ba't criminology? Kasi may suporta na ako yung dito na ano ni Papa. Kapatid. Hindi. Pinsan niya rin. Pinsan niya. So, yun talaga rin. Oo, sinabihan. Yun, sinabihan ako na. Babe, gusto mo ba mag-train? Sige. Sige. Dito. Gusto mo rin talaga. Gusto mo rin maging. Ikaw, Alam mo na, te, anong gusto mo? gusto ko, dati gusto ko maging Doktor ka. And, ngayon, ano sa tingin mo talaga yung gusto mo? Wala ka pang final, wala ko. Alam nyo kasi kayo, hindi lingid sa kaalaman ng mga manunod talaga na kilala na kayo, tapos gusto na kayong ipag-vlog. Actually, gusto mo talaga mag-vlog. And so as you, di ba, gusto mo rin naman. Bakit? Bakit kaya sa tingin ninyo naisipan yung mag-vlog? Bakit gusto mo mag-vlog? Ikaw mo. Ayun, no, na-inspired ako kay Lakas mo. Na na-inspire ka kay Tito mo. sa ano, sa mga vlogs niya. Gusto ko rin na siya yung mag-vlog ako. Gusto mo maging parang si Tito mo. Ikaw ba? Hindi ako maliban sa mga chicks mo grabe, nakikita ko yung mga nanonood sa atin. Kasi lagi ko po kasama sa mga live ko to. Hindi, bakit? Bakit yun ang gusto? Bakit gusto mo mag-vlog? Wala lang. Basta. Yung may, Masaya. na nakikita mo yung ginagawa rin namin. Masaya kasi. Ikaw, okay lang ba sa'yo na ganito? Kasi talaga napakamahiyain at saka bihira po ito makipag-usap sa vlog. Parang feeling ko napakaswerte ko talaga. Kasi sumasagot sa akin to ngayon. Okay. Kara, kunyari Binigyan na kasi ng kapatos. Hindi pa sapatos. Hindi. Uy, meron ka rin Meron na, ate. O, pero hindi sapatos. Hindi, okay. Meron na. Kara, kung kunyari meron ka pang hihilingin kay kuya mo. Kunyari may gusto ka pang bagay na makuha. T-shirt. T-shirt. Mahilig ka sa mga t-shirt. Oo, parehas kami. Puro mga t-shirt. Ayaw mo ng mga laptop, bag, relo. Ayaw mo. Gusto mo damit lang, simple lang. Ikaw ba may crush ka na? Talaga? Wala Okay, wala daw po. Clear. Clear. Walang crush. Ikaw, may crush na. Normal lang yung crush pero Meron na. focus sa pag-aaral. Focus na. Si Dave para pong ayaw humarap sa akin. Kasi parang may tatanungin ako sa kanya. Asa na siya? Ilan buwan na kayo? Wala pa. So sana wag mo rin mo nang lagyan, Mio, mag-aral muna maigi. Mio. May naaalala ka bang banding ninyo ni Tito nyo noon nung mga bata pa kayo? Kasi maaga siyang umalis dito Dito na lang siya nung nagkaedad na kayo. Tsaka Kanang banding namin sa pamilya. family reunion. Last birthday. Kung i-describe nyo si Tito nyo, si Kuya mo, paano nyo i-describe? Ikaw, describe mo si Kuya mo. Bilang Kuya. Sa isang word, Oo, pwede. Sa isang word, describe mo si Kuya mo. Tawa. Describe mo si Tito mo. Isang salita. Mabait talaga. outfit. Matulungin. Ikaw, ano masasabi mo kay Kuya? Paano mo siya i-describe?
Unsa daw man istorya sa inyo? Unsa daw man istorya? Kung sa pagkanan mo sa mama, bukan, Mapagbigay ba siya? Mapagbigay. Oo, kasi ito kahit hindi magsabi, hindi mag-request, binibigay eh. No, kahit actually kahit hindi mo nga kailangan, di ba? Yung kwintas mo nga eh. May kwintas ka pero sabagay hindi pa rin pwede kasi bata pa baka malaglag o wala. Okay. Ngayon, nandito na tayo sa panibago na naman ninyong tahanan, sa bago nyong bahay. Actually, kay tito nyo talaga to, di ba? Kay kuya nyo. Pero, syempre wala naman siya ibang pwedeng pagbigyan nitong kung anong meron siya ngayon, kundi kayo rin. Anong masasabi niyo kay tito niyo? Or sa kuya niyo? sabi ko lang, thank you kasi pinamahalan mo sa ulit. Tapos, saya kami na nakabalik kami. Na finally, andito na kayo ulit. Message mo kay tito mo. Maraming salamat. Maraming salamat kasi nakapunta na kami ulit dito. Meron na kami ibang tahanan. Yun lang. Thank you so much. And dun sa mga payo niya sa inyo, ano yung talagang tumatatak sa isip niyo? Yung talagang babaunin niyo hanggang pagtandaan niyo? Yung lagi niya sinasabi sa inyo? Sabi nga sa amin, ayaw huwag kayong ano dyan, aralan mabuti. Kung anong utos na ano yun lang, sundin. Ikaw, anong mensahe mo sa kuya mo? Andiyan yung istorya sa London. Kasi ano story mo? Ano sabihin mo lang? Sabihin mo lang, istorya. Istorya ka lang. Anong sabihin mo lang? Kay kuya mo? Salamat po. Salamat kasi naiya siya kasi di talaga siya kasabot ba magtagalog. Hirap siya mag Shy type. Oo. Salamat kasi. Ha? Ano? Kaya talaga siya. Ang hirap niya talagang kunin. Yeah. Sa thankful ka kasi sa mga ano ni kuya mo sa'yo. Ikaw ba, nakikita mo ba, kunyari, matanda na si kuya mo, ikaw ba, magawa mo siyang maalagaan? Kunyari, pagtanda niya na, ha? Sure ka? Naku, makikita natin yan, i-review natin to. Okay, ayan, kung sakaling meron kayong gustong magaya mula sa ginawa ni tito nyo, ni kuya mo. Halimbawa, gusto mo maging artista rin, ganyan. Kung ano yung gusto mo maging kagaya ng sa tito nyo, ano yun? Yung kung ano meron si tito nyo ngayon, ano yung gusto mo? Gusto ko na kaya na vlogger, artista, Yung naging kuya, naging tatay. Kasi maaga na wala Parang si siya na yun. Lolo, siya naging tatay ng pamilya. gusto ko rin sinabi niya yung sinabi Alagaan niyo itong bahay, itong lupa. Ikaw, Gusto ko maging katulad ng ako. matulungin. Oo. Diba? Na kahit minsan, inaabuso na, tumutulong pa. Okay ka na. Ayay talaga si Cara. Ayan guys, maraming salamat. And of course sa aking mga anakshis. Naku, maraming salamat sa inyo, Carlo, Dave, and Cara. Ayan, sa pagpapaunak sa interview na to. And of course, magpasalamat din tayo kay Sir Bet, kay Tito Bet. Sir Bet! Sir Bet, thank you po. Salamat po. Thank you po. Ayan. At muli, sa iba pa nating kwentuhan, asahan ninyo dahil sa pagbabalik namin dito sa ano ba tawag ni Brenda rito? Sa kanyang rest house. Nako, malamang mas bongga rito at mas malaki. Ayan, muli, ito po si Ma'am Shiji kasama ng ating mga anakshis. Maraming salamat and God bless you! Bye! It's DJ.